Dito guys, yung na-withdraw ko sa application na to ngayong oras lang, kung makikita nyo 10,000 pesos yan. Bali 10,020 pesos yung withdraw ko sa application. Meron pa kasi silang 20 pesos na binabawas para sa charge fee, kaya sakto 10,000 yung na-receive ko. So magla-live withdrawal na rin pa tayo sa video nito para at least makita nyo na 100% legit yung ating video. Maglalaro na naman ako guys ng Dragon BS Tiger at ang application naman na gagamitin ko ngayon ay itong Diamond game na to. Nasa comment section lang nakapin yung link nito. So magta-Tiger ako. Tiger yung unang tatayaan ko. Kung wala naman kayong link na nakikita dyan, pwede niyo akong i-chat sa Facebook account ko, JC Makasasa. Nasa 25,000 plus followers. Isasend ko sa inyo yung link nito. Ayan, kung makikita niyo guys, panalo agad tayo. Ang maganda guys kapag ginamit niyo yung referral ID ko, kapag downloads ko kayo at in-screenshot niyo yan, pinasa niyo sa Facebook account ko, meron kayong 200 Gcash giveaway pang puhunan na matatanggap galing sa akin, pero first come first serve lang po tayo. So ayun, magda-dragon po ako. Tingnan natin. Bakit ako nag-dragon? Kasi kung makikita ni guys yung pattern natin sa pinakahuli, merong isang pattern dyan si dragon. Ayan. Makikita niyo lumabas si dragon, panalo tayo. So, nasusundan natin yung galaw ng laro or yung system ng laro ngayong oras. Ayan, tingnan natin to. Pero honestly, medyo nalilito pa ako guys sa pattern na to kasi syempre kakapasok ko pa lang. Ayan. So, siguro pass muna ako guys. I-analyze muna natin mabuti yung pattern natin. Yung pattern natin guys, yung nasa taas ng mga bilog-bilog na yan ha. Kung mag-i-start tayo sa pinakahuli guys, yan, kung makikita nyo lumabas si dragon. Meron tayong dalawang pattern ni dragon, yun na po yung lumabas, tapos isang pattern ni tiger, and then isang pattern ni dragon, tapos ilan ba to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na pattern ni tiger. So ibig sabihin 7 na beses yung lumabas. So dito pa lang sa mga pattern na to guys, malalaman na natin na dito sa Dragon BS Tiger na to, talagang nililito lang nila yung mga players nila. Kasi kung makikita nyo, yung pattern natin sa pinakahuli or sa bandang huli, meron dyan pattern na parang nagkahiwa-hiwalay. Parang isiningit lang yan guys para malito tayo at matalo tayo. So ayan, dalawang beses na akong hindi tumaya. So tataya na ako guys. And as you can see, yung pattern natin sa pinakahuli, 3 beses nang lumabas si Dragon, kaya tatlo na yung kanyang pattern dyan. So mag-Dragon na ako. Tingnan natin. Kasi baka aabot pa siya ng 4 na beses, no? Kasi yung galaw nung laro ngayon, heto na yung lumalabas siya ng ilang beses, sobrang daming beses. Ayan, kung makikita niyo panalo ko bago siya lumilipat. Alam ko na encounter niyo na yung ganitong system ng Dragon BS Tiger ni Diamond game na lumalabas siya ng minsan hanggang 11 na beses. Kasi kita naman natin dito kay Tiger guys na lumabas siya ng hanggang 7 times. So ayan, nag-Tiger ako guys. Bakit ako nag-Tiger? Kasi feel ko lalabas na si Tiger dahil nga 4 na beses nang lumabas si Dragon. Ayan, nasusundan nga natin guys. Panalo tayo. Okay, so ang gagawin ko dito guys, magda-Tiger pa rin ako. Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, heto yung system ng Dragon BS Tiger na talagang lumalabas siya ng ilang beses. Pero meron na ring part na kung saan iisa-isa lang yung lumalabas. Tapos ang sunod naman nun ay ilang beses nang lumalabas. Ayan. So nag-Tiger ako. Oh, panalo tayo. So, meron na tayong dalawang pattern ni Tiger dyan sa ulihan. So, pag bagong pasok pa lang talaga ako guys, sa panghuling pattern po ako tumitingin. Kasi syempre yung mga naunang pattern dyan, hindi naman natin alam yan kasi hindi naman natin naabutan. Yan yung mga pass na lumabas. So, Dragon. Okay, so Dragon guys, Dragon. Tingnan natin. Ay, mababa. Ay, panalo pa rin tayo guys. Grabe to. Ayan. Medyo naguguluhan na tayo sa ganitong part, no? Kasi sabi ko nga sa inyo kanina, pwedeng lalabas siya ng ilang beses bago lilipat. Pero heto yung ginagawa niya guys para malito yung mga players. Pass muna ako para ma-explain ko. Minsan ang ginagawa niya, lumalabas ang 1 beses or 2 beses. Tapos ang kasunod nun guys, saka siya lumalabas ng pagkarami-rami or lumalabas ang sunod-sunod. Hopefully nagigets nyo. Kasi dito guys,
lituan lang talaga to eh. Kasi ang laro na to is parang naka-program eh. Naka-program. Hindi po siya minomonitor nung mga developer. So magta-Tiger ako. Kumbaga ang ibig kong sabihin guys, hindi po nila kaya yung kung ano yung gusto nilang ilabas, yung po yung lalabas. Hindi ganun kasi nga naka-program na yung laro. Ayan. Kung makikita niyo, panalo ako. So medyo magulo guys, no, yung system natin or yung lumalabas. Medyo naguguluhan pa tayo dito eh. Kasi kanina lumabas ang ilang beses, tapos ngayon tigdadalawa naman, meron pang lumabas dito na isa, si Dragon. So now guys, magda-Dragon tayo. Sundan lang po natin yan. Kasi kita nyo, yung nauna kanina, lumabas ng 2 beses si Tiger, tapos lumabas naman siya ulit ng 2 beses na rin. Ayan. So talo tayo. Okay, so talo tayo guys, no? Talo tayo, okay lang yan. So 3 beses lumabas si Tiger. 3 beses siyang lumabas guys. Baling gagawin natin ngayon, magda-Dragon ako. Kasi since na kanina yung mga pass na lumabas dito, lumabas si Tiger ng pagkarami-raming beses, pwedeng si Dragon naman yung gaganon. Okay, gagayahin niya. Ayan. Kung makikita niyo, nag-Dragon. So heto na yung exciting part guys. Ayan. Tataya tayo ng maraming beses dito. Kasi pagkakaalam ko, heto na yung part na lalabas na siya ng pagkarami-raming beses. Ayan, syempre Dragon pa rin. Siguro aabot ako dito guys ng mga 7 na rin. 7 na beses akong tataya, pero hindi na siguro kaya ng video natin, no? Masyado nang hahaba. Puputulin ko lang, pero i-continue ko guys yung laro ko. Ayan, kung makikita niyo, panalo ako. So pakaunti-kunti lang guys yung tinataya ko. Ayan, malapit na ako mag 500,000 na naman. So live withdrawal na rin tayo ngayon. Baka hindi ko pa na-reach yung withdrawal limit per day. So syempre Dragon pa rin. Ayan, kung makikita niyo guys, parang heto na nga. Lalabas ang ilang beses si Ayun, sabi ko sa inyo eh. 3 beses nang lumabas si Dragon. So once na umabot to ng 4 guys, ibig sabihin pwede na siyang lalabas ng katulad nung kay Tiger na 7 times, no? So syempre Dragon pa rin, pero siguro last na to para makapag-live withdrawal na tayo, no? Kasi nasa 7 minutes na ata yung paglalaro or yung video natin kay Dragon BS Tiger. Yan. Oh, tingnan niyo, King. Panalo tayo. So live withdrawal na ako. Ayan, live withdrawal muna ako. Then, hahabulin ko lang mamaya to. Kasi sayang, no? Ang laki pa ng pwede nating mapanalunan kapag kinontinue natin to. Kasi, nalaman ko na yung galaw or yung system ng laro ngayong oras. Ayan, so, live withdrawal muna ako, guys. Ng 16,000. Ayan, so nakapag-withdraw na ako. Bali, minuto pa lang yan guys. Dumarating na rin agad sa GCash account ko. Pwede nating i-contact guys yung service pag medyo natatagalan tayo sa processing ng cash out na.